Hi, I'm Katrina Calma, Sales Executive, Vespa Pampanga. Ito ang Vespa Primavera S150. Color Green Magnetico nga pala yung feature natin today. Meron siyang 155cc, 3-valve engine, CVT transmission. Narito ang mga kakaibang katangian na talagang nagpapabukod-tangi sa Primavera natin. Ang una, ang konsepto ng small body. Noong una, lumabas ang Primavera, dinala nito ang lakas ng malaking motor sa isang mas maliit at mas magaan na frame. Ito yung tinatawag nga na small body. Dahil dito, naging paborito na ito ng mga kabataan at ng mga rider sa lungsod dahil ito ay naisisingit na sa trapiko. Meron siyang monocoque steel body. Hindi tulad ng karaniwan o ng karaniwang mga scooter na gumagamit ng mga elastic panels at tubular frames, yung Primavera ay gawa sa buong piraso ng bakal o yung tinatawag nating pressed steel. Meron siyang tibay o yung katawan mismo ang nagsisilbing chassis niya o yung tinatawag natin na load bearing. Kaya mas lalong matatag ito at walang kalampas. Meron din siyang classic look at dahil nga sa bakal yung katawan niya, napapanatili nito yung makinis at curvy na itsura na tatak Vespa talaga. Ang Primavera ay kilala sa kanyang bilog na headlight o yung classic round headlight na tinatawag. Kung ikukumpara sa Sprint na meron siyang parisukat o yung tinatawag na hexagon dahil sa kanyang modern look. Ito ay isang throwback sa original na disenyo noong unang nilabas ang mga Vespa. Pinagsama-sama niya ang modernong teknolohiya tulad ng LED lighting at ang disenyo nito ay balanse na sa pagitan ng pagiging retro at futuristic niya. Ang Primavera ay meron ding single-arm front suspension. Isa ito sa kakaibang trademark ng Vespa na makikita rin sa Primavera. Sa halip na dalawang telescopic forks, isa lang ang braso nito at ang humahawak sa gulong. At ang panghuling katangian ng Vespa o ng Vespa Primavera natin ay ang teknolohiyang iJet engine. Isa ito sa mga modernong version tulad ng Primavera 150 o yung standard version natin. Tampok ang iJet or Italian Green Experience Technology engine. Kilala ito sa pagiging napakatahimik kapag pinaandar at habang tumatakbo. Fuel efficient din siya at idinisenyo ito para maging matipid sa gasolina at eco-friendly nang hindi isinasakripisyo ang bilis. Ang Vespa Primavera 150 ay nagkakahalaga ng 210,000 pesos at ito naman na Vespa Primavera S150 ay 220,000 pesos. Meron po tayong mga cash discounts, 3,000, and meron din po tayong credit card installment, flexible up to 36 months. For more inquiries, you can visit us here at Laos Group Complex, Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando, Pampanga. Or pwede niyo po akong tawagan sa numerong 0919-089-4509. Kapag po kayo nag-purchase ng any Vespa, may freebies din po kami ng Laos Group Cares 24/7 Roadside Assistance at Caltex Save Plus. Ako si Ron Uy, President ng Vespa Club Bataan 158. Nandito po tayo ngayon sa Vespa Pampanga. Nag-purchase ako ng Vespa GTV 300 Oficina, limited edition. Kaya po ako nag-purchase nito. Combination po siya ng modern and classic scooter. Reliable, tipid, sobrang tibay. Kahit ikutin nyo yung buong Pilipinas, hindi kayo titirik ng Vespa. Madali kausap yung mga tiga Vespa Pampanga. Madali magpa-reserve.
Maganda yung showroom nila. Very presentable. Pati yung mga staff nila. Very accommodating. Sa lahat ng gusto mag-Vespa, punta lang kayo sa mga showroom ng Vespa. Hindi kayo mapapahiya pag nag-Vespa kayo. Maraming salamat sa Laos Group.